Tatahimik ka hanggang makauwi ka. Tingnan mo. Iko-control mo talaga paghinga mo para sa na humihinga ka pa. Baka umiiyak ka na talaga. Baywatch! Muna! Isa lang! Uy, mamaya na kayo may nagpipicture. Uy, tama ka na dyan pa. Ito, nagpo-photobomb eh. Nagpo-photobomb talaga si Baywatch oh. Kaya na si Baywatch, kaya ako naputin damit oh. Wait. Maglayag tayo. Abot kaya tayo dyan nung may battery pa yan. Meron yan, ayun pa. Kuya Kebs! Matagal pa to? Matagal pa? Once in a lifetime experience. Lalim eh. Gago, ganda ng buhangin dito pre. Buhangin niya dito. Hindi natin dinaanan eh. Hindi natin namin dinaanan, nambabala. Hindi gago, low tide kasi yun boss. Low tide yun. Wala yan pa, basta sabay mo yung alon. Mag-uwi-uwi talaga tayo dyan. Hindi umabot dito, medyo naabot pa dito. Hindi tayo yung side na yun eh. Pag ganun tayo eh. Alon din noon. Kaso hindi masyado mataas. Patagilid tayo nun eh. Hindi, tulungan. Sama ako bago. It's now or never. Biglang lalim. Kaya nyo ba lang o yan? Lalim gago. Marunong ka lumangoy. May ibon eh. Lalim bro. Lalim na? Lalim din? Oo. Kaya? Tayo ba? Kaya niya, di for the club. Pogi-pogi mo. Ano? Kunin mo yung ano? Tinaanan natin last time, ang dali eh no? Nakaibabaw tayo last time. Buong papunta doon. Low tide nga kasi. Sa bansa? Oo, ayun. Ano? Kanawa eh. Ayun yung last natin. Ba't ka nag-ano? Kunyari, kinigis ka. 0.5. Alalim mo dyan, Jim? Kala mo hindi gagalawin ng araw eh. Dito. Ayun o. Sa ban checkpoint to. Checkpoint. Dito na yung tamang pathway.